Handa namang tumulong ang Commission on Human Rights upang mabigyan ng hustisya ang 16 na taong gulang na nabaril ng pulis sa Angeles City. May ulat si Angelica Simpao. Binisita na din ng mga kawani ng Commission on Human Rights si Salman Makan sa Jose Bilingad Regional Memorial Hospital matapos mailabas sa ICU nitong ika-9 ng Oktubre. We offered our help and we have started an investigation kasi nga minor involved and the state might have an accountability sa mga pangyayaring ito. Nakapaghain na ng formal letter of request ang CHR sa Angeles City Police Station para makuhanan ng panig ang mga pulis na sangkot sa insidente. Inuumpisahan naman na ng CHR ang initial na investigasyon hinggil sa kasong ito. We are hearing information like it was an accidental firing. We want to know the whole story in short before we totally give you a really concrete statement about this case. Samantala, maaaring maharap sa kasong administratibo at kriminal ang mga pulis kung sakaling mapatunayang nagkasala sila. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.